Hello nga pala si Versi 8 guys. Ngayon, nakita ko lang itong bagong event. Exchange battle points for advanced skin trial cards. So, ito try natin kung makuha natin yung blazing gun. So, 50 times to. Tapos magkano? 800 ba? Hindi ko makita. Or 800 or 300. Basta abot to 50. Exchange rate niya is 50. So, may max na natin to. Exchange natin. Okay, so almost 300 lang ata. Okay, 300 lang. Okay, let's see. Okay, let's see kung anong kakalabasan. Kung makuha ba natin yung blazing. Guys, ang ganda ng blazing kanila. Okay. Okay, so hindi natin nakuha mga ka-RG. Pero ang daming trial card na nakuha. Wala. 9k na yun, 9k. Tingnan natin. 4, 8, 12, 16, 20? 20 pa lang to. Ay, hindi, no. Okay, nagdoble. So, hindi natin nakuha. Pero, good thing naman. Dami natin nakuha ang trial card na although worth 1 day lang, but still, sobrang useful naman ito. Doom Duelist, to Space Explorer, Hawkwatch, mga epic skin pa ang iba. Stellaris, dami. Bite ni Munton ngayon. Okay, yun lang. So na-obtain na lahat. Pero ayun guys, so comment down below kung nakuha ninyo yung skin. Okay, kung nakuha nyo yung skin ni Layla, no? Kasi sobrang ganda nun. Okay, sobrang ganda nun. Sobrang worth it nun. Kung sakali man na makuha ninyo, no? So, ayun guys, hanggang sa muli ako, servers guy. Like, comment, and subscribe. Exchange natin to. Sayang din. Booyah!